So, on ko lang yung ano ba yan? So, ano ba yung shares? Present now. Your entire screen na lang siguro. Sound check? Sound check? Hmm? Akala na yung ano. So, nakikita niyo mukha niyo sa screen. Kita niyo na screen ko? Ayan. Okay. Okay, start tayo. So, ang subject natin ngayon is about Core 107, so Statistics and Probability. So, it is a core subject. So, ibig sabihin, pag core subject, the computation is 40% and 60%. So, 40% written works, 60% performance task. So, yun sa performance task natin, ang pagbibasa natin ng grades is yung attendance, yung pag-attend yun ng online classes, or pagpapasa ng activity. So, doon ako magbe-base sa attendance. Second is the major exam. So, meron tayong apat na major exam, prelim, midterm, and pre-finals and finals. So, doon ako magbe-base. So, para fair, hindi ako naglalagay ng performance, yung tawag dito, yung sinusukat ko yung performance ng bata. So, hindi ko na siya nilalagay since meron tayong modular. So, I can measure their performance. Tapos, yung sa e-class record kasi, magkakasama na yung modular at saka online. So, para maging fair yung grading system natin, so, yun lang yung pagbabasehan ko ng grade. Okay? Kung bumagsak kayo doon, nakadepende po yun sa akin. Since, kung kompleto naman kayo ng activities, kahit kayo bagsak, nandun pa rin naman yung consideration since pandemic naman ngayon. So, yun naman yung lagi naman sinasabi sa inyo, kapag bagsak kayo this first quarter, titingnan natin sa second quarter kung pag-i-improve yung inyong mga pinapasa or yung inyong mga scores. Okay? So, yun yung consideration ko na lang sa inyo. Okay? So, okay, next. Okay. So, ano ba yung mga topics na i-discuss natin for this subject? So, for this subject, meron tayong nature of statistics. So, sa nature of statistics, i-discuss natin kung ano ba yung mga terms or terminologies na ginagamit sa statistics. So, kumbaga, si nature of statistics is the introduction of statistics. Okay? So, next, frequency distribution and graphs. So, doon sa nature of statistics din pala, mababanggit din doon si sampling techniques. So, for example, stratified sampling, mga ganon. Or random sampling, mga ganyan. Then, summation notation, so under siya ni nature of statistics. Next, frequency distribution and graphs. So, dito na papasok si sample and population. So, kukompute na natin yung mga class limits, frequency, yan. So, next is measure of central tendency. Dito na papasok sina mean, median, mode, and etc. So, si measure of dispersion and location, dito papasok si variance, standard deviation, and others. Then the last is the probability and counting rules. So, yung ating subject kasi, hindi talaga siya medyo aligned dun sa, tawag dito, sa curriculum guide na binigay ng DepEd. So, ang tinuturo ko sa inyo is yung alam ko. So, napakahirap naman magturo ng isang subject na hindi ko naman alam yung ituturo. So, ibig sabihin, kung ano yung alam ko dito sa subject na to, iyon lang yung ituturo ko. Ito yung mga topics na alam ko. So, yung mga part kasing na medyo komplikado na is napakahirap ituro sa bata. Okay? So, kasi nakita ko dun sa teaching guide ng statistics, medyo complicated siyang ituro. So, kaya, ito na lang muna yung ituturo ko. So, more on basic tayo dito sa ating subject na statistics and probability.
So yan. So grade computation na discuss ko sa inyo kanina, na written works natin is 40% and the performance task is 60%. Okay, so rules on my subject. So please pass your activities on time. So deductions will be made after the deadline. So kung na-late kayo ng pasa, nakadepende po yun sa akin kasi kung siya ay napaka-fast dyan saan ako magdideduct. Pero kung na-late lang naman kayo ng mga ilang minuto or 30 minutes or basta ganun, hindi ako magdideduct. So next is please don't share answer key with other students. Since some of our activities is on Google Forms, so meron siyang answer key. So pagkatapos nyo magsagot, lalabas na yung scores nyo. Pero may mga activities tayo na hindi ko na nilalagay sa Google Forms since medyo complicated siyang ilagay sa Google Forms. Okay? So yan. So yung number 1 rule ko. Kasi itong Google Forms kasi ay naka-assign lang sa lahat ng online distance learning. Okay? So next, please respect each other. Siyempre, respeto mo yung kung anong kakayahan ng estudyante. Okay? Respeto mo yung kakayahan yung bawat isa. Then, respeto nyo din ako. Okay? So, bibigyan ko kayo ng time dito sa ating discussion sa pagtatanong. Okay? Okay? So, dumiretso na tayo sa topic natin ngayon. Okay? So, chapter 1, Nature of Statistics. So, sabi dito ni Carl Pearson, so, statistics is the grammar of science. So, bakit kaya sinasabi na si statistics is grammar of science? So, sinong pwedeng sumagot? What? Okay, so we interpret data in statistics. Okay? So, without the statistics, hindi natin malalaman kung epektibo bang gamitin ang isang certain technology. So, kailangan natin ng statistics in order to make a conclusion on conclusion sa isang problem na ginawa mo. Kasi 'di ba, sa pag-create ng isang bagay, kailangan mo munang hanapin ano ba yung problema. Bakit mo gagawin yung isang bagay na to? So ano bang masasolve ng gagawin mong iyan? So kaya nandito si statistics para tulungan tayo para itama or malaman kung epektibo bang gamitin yung isang bagay na ito. So yan. So yun yung statistics in the grammar of science na sinabi ni Carl Pearson. So siya ay father of modern, wait, nalimutan ko. So siya ay father of, sorry, nalimutan ko siya. Ano nga ba siya? So siya ay si, basta about, ano nga ba yung pangalan niya? Basta si Carl Pearson is a father of modern statistics, kung di ako nagkakamali. So yan. So next. So learning objectives of this lesson. So number 1 is define statistics. Number 2, distinguish between descriptive statistics and inferential statistics. Number 3, differentiate parameter and statistic. So magkaiba yung statistics sa statistic, yung without S. Okay? So papaliwanag natin yan mamaya. So compare and contrast the sources of data. Then differentiate constant and variable. So next, madami to So identify and explain the types of data. Next is differentiate experimental and mathematical variables. Next is classify variables as discrete and continuous. Number 4, list and describe the 4 levels of measurement. Identify and explain the sampling techniques. Discuss the methods of collecting and presenting data. And the last is the evaluate summation notations. So, napakaraming topics yung under ng chapter 1. So, kasi, yung ating discussion kasi ay dinivide ko lang into chapters. So, wala tayong by lesson. Okay? So, kaya marami yung learning objectives natin. Okay. So, unang-una is the definitions of statistics. So, nakalagay dito, comes from the Italian word statista, meaning statesman, and the German word statistic, meaning collection of data involving the state. So,
Kaya ang ibig sabihin pag sinabing statesman. Si statesman is yung tao tao sa ating government. So, siya yung nag-handle ng statistics. Okay? Next, collection of data involving the state. Pag sinabi namang collection of data involving the state, dito na pumapasok yung pagko-collect ng data ng ating government. So, di ba, sa ating government, meron tayong tinatawag na Philippines tawag dito, Statistics Authority. So sila yung nagpo-produce ng birth certificate or PSA sa bawat tao. So sila yung may hawak ng mga records ng mga tao dito sa Pilipinas na or pinanganak sa Pilipinas. So kaya masasabi natin na si statistics is the collection of data involving the state. Okay? So, yun yung pinagmulan ng statistics. So, wala naman tanong for this definition of statistics. Okay. So, diretso tayo. Next, statistics defines as a branch of mathematics that examines and investigates ways to process and analyze the data gathered. Okay. So, pag sinabing statistics, so siya daw yung nagsasala or sa pamamagitan ng statistic, makakapaghanap tayo or makakapag-produce tayo ng tawag dito, ng solution or para magkakaroon tayo ng result based on the data gathered or yung nakolekta natin data based on dun sa nakolektang data. Tama ba? Okay. So, basta yung mga nakolektang data, pinaprocess, ina-analyze mabuti, then, pagkatapos ma-analyze, magkakaroon na tayo ng result. So, yun yung statistics. So, next, a science that studies data to be able to make a decision. So, tama naman. So, kasi kapag nakapag-collect tayo ng data, na-analyze na natin mabuti, na-process na natin yung data, so, we can make a decision or we can make makakakuha tayo ng result based on the data na ating nag-gather. So, tatandaan natin na ang data ay masasabi nating information kapag ito ay na-process na. So, ibig sabihin, yung data na nakikita lang natin sa internet is called data. Okay? So, kung nag-search kayo sa internet, yun, yung mga nakita nyo doon, data yon. Pero, kapag na-collect nyo na yung mga datang yon, tapos na-analyze nyo na mabuti kung alin ba yung dapat yung gamitin, so, dun pa lang natin masasabi na yun ay information. Okay? So, yun yung ibig sabihin ng information. So, siningit ko lang yung information dito kasi si information is related dito. So, sinabi dito, data gathered. Kasi, sa statistics kasi, ang ginagamit natin muna is raw data, pero kapag na-process na siya, ang tawag sa kanya ay process data. Okay? Raw data is the data collected pa lang. Na-collected pa lang natin. Kapag naman na-analyze na natin, ang tawag dun ay process data or the information. Yan, information. So, ang tawag dun. So, yan. So, wala naman tanong dito sa definition ng statistics. Okay, so next tayo. So, nabibilisan ba kayo sa topic natin? Okay, sakto lang. Sakto lang. Okay. So, next. So, defined as the mere tabulation of numeric information as in report of stocks, market transaction, or to the body of techniques used in processing or analyzing the data. So, pag sinabing tabulation, ito yung collection or tinatabulate. Pag sinabing tabulate kasi, nakasama rin siya sa table. Yung Excel, parang siyang Excel. So, alam niyo naman yung Excel, doon nakalagay yung mga information or yung nakuha nating data. Yan. So, yan. Yung example dito, yung stocks, market transaction, and etc. So, yun yung statistics. So, kung nakikita niyo mga graphs sa internet about sa mga surveys,
yan, join. Pag mga surveys, siya ay statistics. Yan. So, nandito na si Manoas. Okay, balik tayo dito. Okay. So, next. So, siguro tapos na tayo dito sa definitions of statistics. Pero ba? Okay, next. Statistics provides procedure in data collection, presentation, organization, and interpretation to have a meaningful idea that is useful to business decision makers. So, napaka-importante daw ng statistics um, when we say in business. Kasi, si statistics yung nagsasabi kung dapat pa bang ituloy yung business or hindi. Or ano ba yung mga strategy na gagawin ko para maisalba ko yung company in pagkalugi. So, yan. So, napaka-importante ng statistics. But, si statistics kasi ay dumadaan sa process. So, nakalagay dito, meron tayong data collection, data presentation, data organization, and data interpretation. So, meron yan. Bale, 1, 2, 3, 4. So, i-discuss natin yan mamaya yung procedure or step by step in statistics. Okay? So, mababanggit yan mamaya dito sa topic natin. So, yan. So, next. So, meron tayong tinatawag na statistician. So, it can be a person who simply collect information or one who prepares analysis or interpretation. So, kung yung taong yon ay nagko-collect ng data at nag-interpret or nag-analyze or nag-interpret ng data nga, ang tawag sa kanila ay statistician. So, maaring I can be a statistician kapag nagko-collect ako ng data, then ina-analyze ko siya. Then, maaring si statistician is a expert pagdating sa statistics. Kasi siya ay may knowledge about sa pag-i-interpret ng data, paggamit ng mga tools in order to know if this statistics is may connection ba yung statistics na ginawa niya sa particular problem. So yan. So basta si statistician, siya yung expert pagdating sa statistics or pagko-collect ng data at pag-prepare ng analysis and interpretation. So kalimitan si statistician kasi ginagamit kapag sa mga research. So 'di ba kapag sa mga college students, meron tayong tinatawag na thesis. So kailangan nilang magpa-statistician kasi kailangan sa thesis. So, meron silang babayaran na statistician na mag-interpret ng data based on dun sa mga na-survey nilang tao. Okay? So, gumagamit sila ng mga formulas na medyo complicated para sa akin since konti lang yung knowledge ko about sa pagiging statistician. So, may mga basic lang yung kaya kong ituro sa ibang tao. Since medyo vague pa ng konti yung ng mga formulas na ginagamit sa mga thesis. Yan. So, next. Okay. So, statistics can be used for many purposes. So, it can be used in areas of agriculture, automatic data processing, biology, business, demography, economics, education, engineering, entertainment, and etc. So, napakadaming areas na sakop ni statistics. So, lahat is sakop ni statistics kasi any areas has statistics. Kasi ginagamit nila yung katulad dito sa education. Mini-measure nila kung ano yung number of enrollees ng estudyante ngayong taon. Mga ganun. So, kinakailangan talaga yung statistics. So, masasabi natin na si statistics is everywhere. Okay? So, yan. So, next tayo. Ay, lumipat. Okay. So, meron tayong division of statistics. So, tapos na tayo dun sa definition, tumungo naman tayo dito. So, meron tayong dalawang major branches. So, maaaring tawaging
si division of statistics as branches of statistics. So parehas lang silang dalawa. So meron tayong dalawa. So descriptive statistics and inferential statistics. Okay. Okay. So pag sinabing descriptive statistics, it involves the organization, summarization, and display of data. So anong ibig sabihin nun? Kapag descriptive, si descriptive statistics, ano nga ba? Yun nga, nakalagay dito, summarization, organization, or display of data. Kapag descriptive statistics, hindi siya nagja-jump onto conclusion without evidence. Or naglatag lang siya ng data pero hindi siya nag-conclude na ganito. Or hindi siya nag-assume. Kumbaga, kapag descriptive statistics, hindi tayo namemeke ng ng data. Yan, hindi tayo namemeke ng data or conclusion. So, yan. Yan, pag sinabing descriptive statistics. Pero hindi ko naman ibig sabihin sa peke ay hindi na tunay. Kasi kailangan talaga ng evidence kapag sinabing descriptive statistics. Pero may pagkakataon kasi na nakalatag lang yung data, pero hindi siya nag-assume ng conclusion. Okay? So mamaya may bigyan ko ng example para mas maintindihan ninyo. Okay, next. Inferential statistics. So involves using a sample to draw conclusion about a population. So sabi ko naman sa inyo, kapag inferential statistics, sinabi ko kanina, yung nagdodraw tayo ng conclusion. So yun naman is inferential statistics. So kumbaga, nag-conclude agad siya without evidence. Okay? So yan. So magbigay tayo ng example. So para mas maintindihan niyo mabuti kung anong pagkakaiba ng dalawa. So medyo nakakalito din kasi minsan itong dalawang to. Yan. So example, so in a recent study, volunteers who had less than 6 hours of sleep were 4 times more likely to answer incorrectly on a science test that were participants who had at least 8 hours of sleep. So decide which part is the descriptive statistics and what conclusion might be drawn using inferential statistics. So kung mapapansin nyo dito sa ating example, so si descriptive and inferential ay pinagsama. Okay? So hanapin lang natin dito kung alin ba dyan yung descriptive, alin ba dyan yung inferential. So pag sinabing descriptive, sabi ko nga kanina, nakasummarize yung data, nag-display lang siya ng data. Yan. Kapag inferential, nagdodraw ng conclusion. Okay? Pero pag pinaghiwalay mo silang dalawa, si descriptive at inferential, si inferential nga, nagdodraw siya ng conclusion without evidence. Si descriptive is nagdi-display lang siya ng data or nagsasummarize lang ng data. Okay, so sa palagay nyo, alin dyan yung descriptive? Alin dyan yung inferential? So medyo nakakalito, di ba? Alin kaya dyan? Okay, so tingnan natin. So the statement 4 times more likely to answer incorrectly is descriptive statistics. So bakit? So nag-display kasi siya ng data or nagsabi siya na so doon sa mga volunteers na sa recent study, meron tayong 4 times more likely to answer incorrectly. So nakalagay dito, were 4 times more likely to answer incorrectly. So yung mga volunteers daw na may less than 6 hours of sleep. Next, an inference drawn from the sample is the all individual sleeping less than 6 hours are more likely to answer science question incorrectly than individuals who sleep at least 8 hours. So bakit yun? Sabi yan. So based on dun sa descriptive statistics natin, nakapag-draw tayo ng conclusion based on dun sa data na present natin dun sa 4 times more likely to answer incorrectly. So kaya ang sagot ay yung mga individuals na nagsagot ng ano yan? Wala. Yan. All individuals sleeping less than 6 hours are more likely to answer science question incorrectly than individuals who sleep at least 8 hours. Okay. So medyo nakakalito, di ba? So magbigay tayo ng
another example. So, paghiwalayin natin para mas maintindihan natin mabuti. Okay, so example of descriptive statistics. Number 1, based on the research conducted by the Department of Health, 63% of those found to have diabetes were not aware that they have such disease. So bakit ba siya descriptive statistics? So sa tingin nyo, bakit siya descriptive statistics yung letter A natin? Okay, meron tayong data. Bukod doon. Okay. So dahil may pinagbasihan tayong may pinagbasihan yung data natin na nakalagay dito. Yung 63% of those found diabetes were not aware that they have such disease. Kasi nakabase siya sa research. Nag-conduct ng research, di ba? So, nakapag-conclude na agad tayo or nakapag-summarize na tayo ng data based on dun sa research na kinonduct ng Department of Health. So, it is a descriptive statistics. Okay? So, nag-present siya ng data, meron tayong evidence, may evidence tayo. Okay? So, next. So, according to the nationwide survey, the three highest responses to persons living with older person are grandchild, 68%, spouse, 59%, and daughter, 50.9%. So, ganun pa rin yung katulad ng din kanina, meron tayong pinagbasehan na survey bago tayo nag-present ng data. So, yan. So, according to the Court Administration of the Philippines, 14% of trial-ready civil actions and equity cases in Metro Manila during 1993 were decided in less than 6 months. So, ganun pa rin. Ipinagbasehan pa rin tayo. Bago tayo nag-present ng data, may pinagbasehan muna tayo. So, next. Cigarettes were associated with 29% of the 4,470 civilian fire deaths in 1989. So, yung 29% na associated with cigarettes dun sa fire, so, yan, sa mga sunog. So, may pinagbasehan tayong year, 1989. Okay? So, kaya siya ay descriptive statistics. So, wait lang ha. Kuha lang tubig. Yan, nagbabalik na ulit ako. Nasa di ba? Wait lang. Saan na yun? Wala. Ah? Sige, sige. Okay, so naintindihan na yung descriptive statistics. Okay, so next tayo. Okay, so inferential statistics naman tayo. So, number 1 example is drinking red wine may reduce the risk of heart disease by 12%. So, dito pa lang masasabi na natin na inferential kasi siya kasi nag-draw agad siya ng conclusion without evidence. Okay? So, yan ang nakalagay dito. Drinking red wine may reduce the risk of heart disease by 12%. So, dito na sasabihin mo, paano mo nasabi? Diba? So, kailangan, pag descriptive statistics, kailangan pag nag-present ka ng data, may pinagbabasehan tayong evidence or may patunay ka. Yan. Or, nagpa-present lang tayo ng data, pero hindi tayo nag-assume ng conclusion.
Saan na ba yun? Wala. Yan. Medyo huli ka na, Justin. Alala mo? Sa ano? Nakain ka? Okay. So next. So aspirin may lower the rate of heart attacks by 50%. So ganun pa rin. So paano mo nasabi si aspirin ay naglo-lower ng rate of heart attacks by 50%? So it is inferential statistics. So yun ha. Kapag descriptive statistics, ulitin natin, nagdi-display siya ng data or nag-display siya ng data na may evidence or nag-display lang siya ng data or nag-summarize lang siya. So kapag inferential, nagdala tayo ng conclusion. Nag-assume tayo na ganito ang mangyayari. So mga ganun. So letter C, carrot juice may threaten the lungs. So it is a inferential statistics. Okay, so another example. So eating chili foods may cause shrinkage of the liver. Yan. So inferential statistics pa rin yan. So extracts from boiled banana trunks will give relief to diabetic person. Kahit sabihin na natin yung statement na nakalagay dito is tunay, pero hindi niya pinresent yung data na nagpapatunay na itong pagkain ng chili foods ay nagkakos ng shrinkage of the liver, hindi siya descriptive statistics. Okay? So yan. So drinking coffee may help reduce the sugar level of diabetic person. So it is inferential statistics pa din. So naintindihan na yung descriptive at saka inferential. Baka opo ng opo ha, tapos hindi naintindihan. Saka ngayon. Okay, next. Okay, so meron tayong data, population, and sample. So data consists of information coming from observations, counts, measurements, or responses. So kapag sinabing data, is yung mga data collection or yung mga based on sa observation, counts, measurement, or responses. So kung for example, nagpa-survey tayo. So yung mga sinagutan ni respondents, siya yung data. Pero kapag na-process, yung data is na-process na natin, ang tawag doon ay process data. Pag yung kinuha pa lang natin, siya ay raw data. Yan na. So next, population is the collection of all outcomes, responses, measurement, or counts that are of interest. Pag sinabing population, kunwari, ang population ng Pilipinas, kunwari. So it is yung number of population sa Pilipinas. So yun ay population. Next, sample is a subset of population. So example nito, kunwari ay based on dun sa, di ba may population tayo sa Pilipinas, number of population natin, or number ng people sa Pilipinas. So yun yung population. Kapag sample naman, magbibigay tayo ng particular na province, kunwari. So ilan ba yung ilan ba yung population natin dito sa Batangas? So yun yung sample, based on dun sa population natin. Okay? So magbigay tayo ng example para mas maintindihan ninyo. Okay. So in recent survey, 250 college students at Union College were asked if they smoke cigarette regularly. So 35 of the students said yes. So identify the population and the sample. So sa tingin nyo dito sa ating example natin, so alin kaya dyan si population and sample? Based on dun sa sinabi dito sa sentence natin. So alin kaya dyan si population, alin dyan si sample? Kasi sa palagay nyo. Okay, so nalilito pa. Alin dyan yung, kunwari, alin din sa 250 college students, aring 35 of the students. Alin dyan sa dalawang yan yung population and sample? Ano yan?
Okay, so si 35 is sample. Then the under one is 250 college students is the population. Okay. So nakadepende kasi si population and sample. So for example, um, number of student enrolled in statistics. So yun ay population. Pero kapag sinabing um, number of student enrolled or online student enrolled in statistics is sample. Okay? Pag magkasama sila ha, so yun, nakadepende pa rin sa nakadepende pa rin kung alin doon yung population and sample. Basta si sample nag-base siya sa population. Okay? So nag-iintindihan niyo yung population and sample or naguguluhan? Gets na. Basta yung pag sinabing population, yun yung kabuuang bilang. Okay? Kapag sample naman, nakabase siya sa population, parang kinuha mo lang yung data sa population. Okay? Or yung, yan, yung number. So, ito. Pakita natin sa illustration. Yan. So, ito yung responses of students in survey. So, yung sample. Okay. Tapos, yung kabuuan, yung responses of all students in Union College, siya si population. Pero kapag hindi siya all, yung kabuuang bilang ng responses, siya ay sample. So, makikita nyo din siya sa module. Meron doon akong example ng population and sample. So, tingnan nyo na lang. Kasi dito sa ating PowerPoint presentation is nakasummarize siya. So, hindi ko na nilagay lahat. Okay? So, yan. So, next. Tapos na tayo dun sa data, population, and sample. Tumungo tayo sa parameter and statistics. Okay, so parameter is a numerical description of a population characteristic. Statistics is a numerical description of sample characteristics. So pag sinabing parameter, meron siyang characteristics ni population. So yun laging pagbabasehan nyo. Kung yung isang data is a population, so it is a parameter. Kapag naman sample yung ating data, it is a statistic. So, yun yung pinagkaiba ng statistics sa statistics. So, sinasabi ko sa inyo kanina na magkaiba si statistics sa statistics without S. Okay? Kapag sinabing statistics, ito yung pag-aaral tungkol sa pag-gather ng data or pag-analyze. Kapag statistics naman, yung without S, yun, nakabase siya sa sample, yung characteristics niya ay sample. Pero si statistics kasi, ay under ni statistics. Yan. So, yun yung pagbabasehan natin. Para hindi kayo malito, yung unang letra. Kapag parameter, population siya. Kapag statistics, sample. Statistic ha, walang S. Okay, next. So, decide whether the numerical value describe a population parameter or a sample statistic. So, pinagsama ko siya. So, number 1. A recent survey of a sample of 450 college students reported that the average weekly income per student is $325. So, alin kaya dyan si sample, alin ba dyan si sample statistics, alin dyan si population parameter? Then the other one is, okay, so try natin. Okay, so because the 450 is based on a sample, this is sample statistics. So baliktad. So meron tayong clue word. Meron tayong sample eh. So pag sinabing sample, 'di ba? Naka-base siya sa population. So ibig sabihin yung 450 college student hindi siya ang tawag dito, hindi siya kabuuang bilang ng college student sa isang certain university. So it is based on sample. So si 450 is the sample statistics. Next, so the average weekly income for all student is
$325. Since meron tayong average weekly income. So, ibig sabihin, pag sinabing average weekly income, may pinagbasehan natin ay lahat ng estudyante sa certain university, kunwari. So, yun yan. May pinagbasehan tayong data sa lahat ng estudyante. So, kaya tayo nakapag-produce ng average weekly income. So, si $325 is a population parameter. Okay. So, yun yung pagkakaiba ng statistic and parameter. So, yan. Okay. So, next. So, naintindihan na yung parameter and statistic. Hindi kayo nalilito. Nalito. Ayan. So, bibigyan ko kayo example mamaya. So, siguro mga padulo ng lesson natin. So, next. Sources of, gutom lang daw pala. Okay, sources of data. So, ang dami naman itong topic, sir. Bakit ang dami? So, sadyang ganyan, madami talaga to. So, bago kami nakatapos ng isang lesson ay napakatagal. So, yan. So, meron tayong sources of data. So, nahati ito sa dalawa. So, primary data and secondary data. So, siguro naman na-discuss na to sa inyo sa subject na research. So, familiar naman kayo sa terms na to. Yan. So, nawala yung ano. So, familiar naman kayo siguro dito. So, primary data are data that comes from original sources and are intended to answer specific research questions, can be taken by interview, mail-in questionnaires, survey, or experimentation. So, pag sinabing primary data, ito yung pinanggalingan ng information or siya yung pinaka-source. For example, sa isang thesis, nag-conduct kayo ng survey, so siya ang primary data. Yung ginamit nyo, yung survey na ginamit nyo, siya ay yung primary data. Okay? So, nakalagay naman dito yung mga example. Nag-interview kayo, nag-built-in questionnaire kayo, nag-survey, nag-experiment kayo. Kumbaga, si primary data, ikaw yung pinanggalingan ng information or ng source. Ikaw yung source. Kumbaga sa exam, pag nag-cheating, ikaw yung pinanggalingan ng sagot. So, yun yung primary data. Okay, next. Pero wag niyong gagawin yun ha. So, next. Ay, ba't kulang to? Wala yung ano. Okay, secondary data are data that taken from previously recorded data, such as information in research conducted, industry financial statement, business periodical reports, and government reports. So, pag naman secondary data, ito yung kalimitan talagang nire-research nyo sa internet, kunwari. Kasi di ba, kapag nagko-conduct tayo or nagawa tayo ng thesis, kailangan natin ng mga information na related sa research nyo. So, ibig sabihin, for example ay, thesis mo, thesis niya. Kunwari, yung thesis niya is related sa thesis mo, then, pwede mong gamitin yung kanyang thesis as a, as a reference. So, yung mga references natin, siya ang tinatawag na secondary data. Kasi, hindi tayo ang gumawa nun. So, may pinagbasihan lang tayong data. Okay? Or may kinuha tayong data based on dun sa mga research na kinonduct natin. Kunwari. Or yung mga survey ng ibang tao. So, iba yung nag-conduct ng survey, so siya ay secondary data. So, yun yun. So, naiintindihan yung primary at secondary data. Ayan. Okay, next. So, punta tayo sa constant and variable. So, there are two major characteristics of object, people or event. So, whether constant and or variable. So, ano kaya yung pagkakaiba ng constant and variable? So, pag sinabing constant,
A constant is a characteristic of objects, people, or event that does not vary. So for example, the temperature at which water boils is 100 degrees Celsius is a constant. So pag sinabing constant, ito yung characteristic or katangian ng tao, bagay, or pangyayari na hindi nagbabago. So katulad dito, yung temperature daw ng pagkulo ng tubig. So 100 degrees Celsius daw yun. So hindi nagbabago yun. So yun ay constant. So next, variable. So a variable is a characteristics of objects, people, or event that can take up different values. So it can vary in quantity. So ito naman, characteristic ito ng isang object, people, or event na nagbavary. Kumbaga pag sinabi nagbavary, pwedeng mabago. Depende sa objects or people. So for example, weight of people. So hindi naman tayo magkakaparehas ng weight. So yung weight of people siya ay variable. O kaya hair color of people. So nagbabaris naman yung kulay ng buhok natin. Di man lahat pare-parehas ng kulay ng buhok o kaya kulay ng mata. So yung ang tawag doon ay variable. So naintindihan ang constant and variable. So yan. So next. So tumo tayo sa types of data or types of variable. So kung makikita nyo sa mga references natin, si data and variable is, sa example natin, is parehas lang. So there are basically two types of random variable yielding two types of data. Yan. So meron tayong random variable na nagpo-produce ng data. Okay? Pero pwede siyang i-count as qualitative data or qualitative variable. So yun yung nakalagay dito sa reference natin. So maalin sa dalawa. Pero dito sa topic natin, types of data yung nilagay ko. So meron tayong qualitative and quantitative. So ano ba yung pagkakaiba ng dalawa? So pag sinabing qualitative data, siya ay consists of attributes, labels, or non-numerical entries. So yun nga, pag sinabing qualitative data, hindi ito yung mga data na nabibilang. So for example, occupation, gender, eye color. So yung mga nabanggit dito na example, hindi siya numbers or hindi siya sinusukat, mga ganun. So it is count as qualitative data. So next, yan, religious preference. So kumbaga sa survey, ang ating qualitative data doon yung name, address, contact number. Bakit sinasabing si contact number ay qualitative data? So hindi naman yung yung contact number kasi ay hindi natin pwedeng tawagin quantitative data since yung nagvavaries kasi yung number sa iba't ibang tao. Tapos yung number na yun is hindi nababago. Okay? So next, ano pa ba sa qualitative data? Yan. So madaming types of qualitative data. So yan. So next, quantitative data naman tayo. So data, consists of numerical measurements or counts. So nandito si height, weight, salary, age, math, aptitude. So basta yung mga kinocompute kasama dito sa quantitative data. So si salary kasi kaya napasama dito kasi 'di ba bago ibigay sa isang tao yung sahod niya, kinocompute mo na yan. So it is count as quantitative data. Si math aptitude. So naka-base si math aptitude is kasama sa quantitative data kasi siya ay kumbaga meron tayo pag tayo nagsasagot ng exam is meron tayong bilang ng tama, bilang ng mali. So nagka-count pa rin tayo or nagbibilang pa rin tayo. So it count as quantitative data.
So, hindi naman nalalito sa qualitative at quantitative. Okay. So, example. So, the grade points average of 5 students are listed in the table. So, which data are qualitative data and which are quantitative data? So, yung GPA dito, siya yung average na grade ng bawat estudyante. So, alin kaya dyan sa, alin dyan yung qualitative, alin dyan ang quantitative? Okay, so tama naman. So, qualitative data, yung student. Then, the other one is quantitative data. Okay, so, naintindihan naman yung topic natin kanina. Okay. So tumungo tayo dito sa classifications of variables. So meron tayong experimental and mathematical. So unang-una sa experimental classification is si independent variable and dependent variable. So ito yung mga ginagamit sa experiment or pag-conduct ng experiment. Si experiment kasi ay hindi lang tungkol sa science. So maaaring nag-experiment tayo nag-conduct tayo ng experiment. Kunwari, may measure natin yung behavior ng estudyante. Kapag binigyan natin sila ng uh, parang pressures, mga ganun. So nakadepend yung experimental classification. Meron tayong independent variable and dependent variable. So ano ba yung independent variable? So variables controlled by the researcher and expected to have an effect on the behavior of the subject. So also called explanatory variable. So kapag tayo pinag-aaralan natin yung sa Pilipino yung independent at dependent, kapag sinabing independent, nakakapag isa. Tama? Then, kapag dependent naman is hindi nakakapag-isa. Tama? So, sa Tagalog. So, yan. Independent and dependent variable. Okay, next. So, dependent variable. So, some measures of the behavior of the subject are expected to be influenced by the independent variable. So, also called outcome variable. So, napaka-importante ng independent and dependent variable. Kapag nawala yung isa sa independent sa research, kunwari, so maapektuhan din si dependent variable natin. So, sa research kasi, ang independent ay yung respondents natin. Since, tawag dito, si independent is yung ating si respondents. Kasi, sila yung nagsasagot ng survey. So, sila yung, kapag nawala si independent, maapektuhan yung research natin or yung study natin. Hindi tayo makakapag-draw ng conclusion. So, ibig sabihin, ang dependent natin yung ating research itself. So, nakadepende si research sa ating respondents. Kasi doon natin malalaman kung ano yung magiging conclusion natin based on the survey na sinagutan nila. Kapag hindi sila nagsagot ng survey, we can create a conclusion. So, yun yung pwede nating i-example dito sa independent variable and dependent variable. Okay? So, naintindihan yung independent and dependent. Okay. So, yan. So, try natin magbigay ng example. So, example. So, identify natin kung alin dyan yung independent and dependent variable sa sentence. So, number one, so to predict the value of fertilizer on the growth of plants. So, alin kaya dyan si independent, alin dyan si dependent? Patalagay nyo. Yes, so tama. Kasi di ba si fertilizer is nakaka-apekto sa growth of plants. So pag nawala yung fertilizer, maaring hindi gumanda yung tubo ng halaman. So 'di ba kapag tayo nag-apply ng mga fertilizer, maaring kasi yung
si fertilizer is makapekto din sa growth ng plants. Kasi, di ba, minsan nasasanay yung halaman na, kunwari, nilagay mo ng, kunwari, pampabunga. Di ba, kalimitan, di ba, tawag dito, bumba tayo ng mga, kunwari ay banggahan sa bukid. So, minsan nakadepende na yung pagbunga niya sa sa bomba, binobombahan, di ba? So, 'yan. So, pag naging nasanay na siya, parang hindi na siya masasanay nang wala si fertilizer. Si fertilizer, yung ginagamit na chemical. So, yan. So, mas maganda pa rin yung ginagamit natin ay tawag dito organic fertilizer or mga organic na sa pagpapatubo ng plants, mga ganun. So, kasi nakaka-apekto din kasi yun sa lupa kapag gumagamit tayo ng mga chemicals. Pero napakahirap din naman gumamit kasi ng organic na mga fertilizer kasi ang gugugulin mo pa yung time mo sa paggagawa. Samantalang yung fertilizer, yung mga bibilin mo lang, i-apply mo lang. So, yun. So, tama yung ating kanina. So, the dependent variable is the growth of plants. Without the fertilizer, hindi siya walang magiging epekto dun sa growth. Then, the independent variable is the fertilizer. Next, identify the independent and dependent variable in the following statement. Number 1, you want to compare brand of paper towels to see which holds the most liquid. So, alin dyan si independent and dependent variable? Alin kaya? So, ang ating independent is yung paper towels. Then, dependent is yung so, tama ba? Dependent. Liquid. And then, the brand of paper towels is the independent. Next, you want to know whether caffeine affects your appetite. So, ang independent natin dyan ay the absence or presence of caffeine. So, caffeine yung ating independent. Then, the other one is dependent is appetite. So yun yung example. So, next. So, naintindihan na yung independent and dependent. Hindi naman So, next tayo. So, mathematical classification naman tayo. So, meron tayong continuous variable and the discrete variable. So, pag sinabing continuous, so a variable which can assume any of infinite number of values and can be associated with points on a continuous line interval. So, it also variables that can be measured. So, lagi nyo tatandaan kapag ang tinatanong ay mathematical classification, ito ay under ni numerical data. Lahat ng data natin dito ay numerical. Right? So, for example, sa continuous variable. So, height, weight, volume, temperature, time, pressure. So, lahat ng sinusukat, siya ay continuous variable. Okay? So, next. Discrete variable. So, a variable which consists of either a finite number of values or countable number of values. Kapag discrete naman, nabibilang naman siya. Kumbaga, may katapusan yung pagbibilang natin. Samantalang sa continuous, sinusukat natin siya. Kumbaga, kung ilalagay natin si measurement sa, yung mga measurement sa continuous variable, di ba nagbavaries naman siya? Nagbavaries yung sukat niya depende sa object. Samantalang kapag discrete, hindi siya nagbabago kalimitan. So, number of enrollees, binibilang mo lang siya. Nabibilang lang siya, hindi mo na kailangan magsukat. Yan, mga ganun. So, example, number of enrollees, dropouts, graduates in a certain college, deaths, number of employees, number of students in a classroom, and etc. So, yung pinagkaiba ng discrete sa continuous. Pag si continuous, siya yung mga sinusukat. Kapag naman discrete, siya naman yung nabibilang. So, yun yung pagkakaiba ng dalawa. So, magbigay tayo ng example ulit.
So classify each variable as discrete or continuous. So number 1, a number of donuts sold each day by donut heaven. So sa palagay nyo, discrete ba siya or continuous? Ano yan? Okay, discrete siya. So nabibilang. Okay, next. Water temperature of 6 swimming pools in Pittsburgh on a given day. Okay, continuous dahil no temperature. Next, weights of cats in a pet shelter. Okay, continuous ulit. So tama. Next, lifetime in hours of 12 flashlight batteries. Okay, discrete. Continuous kasi sinusukat. Sinusukat natin yung lifetime ng 12 ng flashlight. Yung buhay ng battery. Narito ba lang? Okay, next. Number of cheeseburgers sold in each day by a hamburger stand on a college campus. Okay, it is discrete. Okay, next. Capacity in gallons of 6 reservoir in Jefferson County. Discrete ba? Okay, continuous siya. Kasi nagsusukat tayo. Meron tayong capacity. Tapos meron tayong unit na gallons. So, siya ay continuous. Okay. So, discuss lang natin tong last na to. Last na lang. So, discuss muna natin yung levels of measurement. So, kung saan tayo abutin, doon tayo titigil. Okay? So, meron tayong 4 na levels of measurement. Meron tayong nominal, ordinal, interval, and ratio. So, ito ay medyo nakakalito. So, yan. So, meron tayong level of measurement. 4 yun. Yan. So, based on dun sa levels of measurement, ang lowest natin ay si nominal and the highest is ratio. Okay, papaliwanag natin kung bakit siya ganun. So, ano pa pag sinabing nominal level of measurement? So, data at the nominal level of measurement are qualitative only. So, iisa lang yung characteristic ng nominal. Okay? So, calculated using names, labels, or qualities. So, no mathematical computations can be made at this level. For example, yan. So, colors in the US, black. Name of student in your class, textbooks you are using in this semester. So, nominal level of measurement siya or nominal data. So, parehas lang yan. So, nominal data sa nominal level of measurement. So, yan. So, naiintindihan yung nominal. Okay, naiintindihan pa naman. So, next. Data, sunod naman is ordinal level of measurement or ordinal data. So, data at the ordinal level of measurement are qualitative or quantitative. So, masasabi naman natin siyang qualitative or quantitative. Or meron siyang characteristic ng qualitative, meron din siyang characteristic ni quantitative. So, paliwanag pa natin ng mabuti. Since ordinal is arranged in order, but differences between data entries are not meaningful. For example, class standing. So from freshman, sophomore, junior, or senior. Number on the backs of each player's shirt. Top 50 songs played on the radio. So kung mapapansin natin, dito sa ordinal level of measurement, dito sa first example, class standings. So siya ay quantitative data. Then the other one is freshman, sophomore, junior, senior, siya ay qualitative data. So bakit? Diba si class standings, ito yung performance ng bata. So may sinusukat tayo. So it count as quantitative data. So magkasama silang dalawa. So tatandaan nyo, nag-arrange siya ng order. Next, numbers on the back of each player shirt. Yung number sa back ng player shirt, siya yung quantitative. Then the other one is, yung shirt naman is si qualitative. Tama ba? So yan, next. Top 50 songs played on the radio. Si songs, siya si qualitative. Then yung 50 is the quantitative. So yan. So yun yung ordinal level of
measurement. Kumbaga, sabi ko sa inyo kanina, magkasama or meron siyang characteristics ni qualitative and quantitative. So next, interval. So data at interval level of measurement are quantitative data. So a zero entry simply represents a position on a scale. So the entry is not an inherent zero. So ibig sabihin, kahit zero yung data natin, meron pa rin siyang ibig sabihin. So for example, sa temperature, di ba? 0 degrees is meron pa rin siyang ibig sabihin. So pag 0 degrees, syempre malamig na yan. 0 degrees na. So parang nagyayelo na nun pag 0 degrees. So yan. So nakalagay dito, arrange in order the differences between data entries can be calculated. So nakakalculate. So nakalagay naman dito na si interval ay quantitative data. So yan, yun yung mga example. So temperatures, years on timeline, Atlanta Braves World Series victories, basta yung mga data na nabibilang or sinusukat. So siya ay quantitative data. So next, ratio level of measurement. So data at the ratio level of measurement are similar to the interval level, but the zero entry is meaningful. Wait lang. Ulit. Tama pala. So, but the zero entry is meaningful. So, a ratio of two data values can be formed. So, one data value can be expressed as a ratio. So, pag ratio naman, meron tayong pinagko-compare na datas. So, maaaring dalawa lang data yon yung ratio. For example, ages. So, edad ng mga tao. So, edad ko, edad mo. So, meron tayong, yun ay ratio. So, grade point averages of student, kunwari. So, ratio, yun. Weights. So, madami, weights. So, meron tayong pinagkukumparang data. So, it count as ratio. So, i-summarize natin. So, the first part is nominal. Siya ay put data in categories. So, meron lang siyang iisang quality. So, kaya siya ay lowest. Kasi, iisa lang yung characteristic niya. Pangalawa, si ordinal. So, put data in categories kasi siya ay qualitative data. Tama ba? So, arrange data in order. So, yan. Nandun si quantitative data. Pero hindi niya gumagamit ng dalawang characteristic na yan. So, next, interval. Yan. So, nagagamit niya yung tatlong characteristics. Then, the other one is ratio. Lahat ay gamit niya. So, ibig sabihin, si ratio is may characteristics ni nominal, ordinal, and interval. Kumbaga sa ratio, pinagsama-sama silang dalawa. Tatlo pala. Sa ratio. So, naiintindihan naman yung nominal, ordinal, interval, and ratio. Okay, medyo. So, magbigay tayo ng example para mas maintindihan ninyo. Okay, so determine whether each of the following is nominal, ordinal, interval, or ratio data. So number 1, pages in the city of Cleveland telephone book. So what do you think? Ano siyang kinds of level of measurement? Nominal ba? So, ano yan? Okay, ratio. So it is ratio kasi 'di ba? Pages. Pages ng telephone book. Pages, madami. So meron tayong pinagkukumparang data. So it is count as ratio. Next, rankings of tennis players. So wag malilito sa S ha. Rankings of tennis player. So, ano siya? Nominal, ordinal, interval, or ratio? Ha? Sigurado? Balikan, alin dyan?
Sigurado bang nominal? Okay, tingnan natin. So, it is ordinal. Kasi di ba sabi dun sa definition ng tawag dito ng ordinal, so meron tayong tinatawag na ranking or kumbaga yun, na nagra-rank tayo. So, yun is underneath ordinal. So, makikita nyo din naman to dun sa, meron tayong example dun sa module na hindi mababanggit dito sa ating discussion. Yan. So, yun yung pagbasehan nyo. So, pag-aano ng ordinal, interval, nominal, yan, ratio. Next, weights of air conditioners. Yan, medyo nakakalito to. Ano kaya? Okay. So, it is ratio. So, may pinagkukumpara tayong na data. So, kaya siya ay ratio. Kasi weights. Next, ito, medyo makakalito din to. Temperatures inside 10 refrigerators. Okay, it is interval. So, we talk about temperature. Pero kung ang ginawa niya ay temperature of different refrigerator, siguro siya ay underneath ratio. Pero dahil siya ay temperature ng, may binanggit na siyang specific na tawag dito na refrigerator, so it is a interval. So, huwag kayo malilito dun sa S na yan. So, kasi dyan nagkakalituhan. Kahit ako nalilito din. So, yan. So, it is interval. Next, rating of 8 local plays. Poor, fair, good, excellent. So, sa under si rating? Saan nga ba siya under? Rating. Okay, it is ordinal. So, meron pa rin tayong parang ranking. So, yan. Next, marital status of patients in a physician's office. Okay. Okay, it is count as nominal. Kasi si marital status is count as qualitative data. Next, age of students in a classroom. Okay, it is count as ratio. Kasi meron tayong pinagkukumparang age sa classroom. Sa mga estudyante. Okay. So, abot ba ba? Okay. So, tapusin natin dito sa methods siguro. So, methods of collecting data. So, meron tayong 5. So, direct or interview method. Number 2 is indirect or questionnaire method. Number 3, registration method. 4, observation method. Number 5, experiment method. So, number 1, direct or interview method. So, it is a face-to-face encounter between the interviewer and interviewed. So, the interviewee may vary according to the preference of either or both parties. However, this method is time-consuming, expensive, and has limited field of coverage. So, sa direct or interview method, alam na naman yan. So, kapag meron tayong inimbitahan na isang tao, tapos in-interview natin siya, ang tawag dun ay direct or interview method. So, intindi naman to. So, kahit hindi na siya ipaliwanag pang mabuti. So, next, indirect or questionnaire method. So, this method utilizes questionnaires to obtain information. So, it can be done by mail or hand-carried to the intended respondents. From the word questionnaires, so automatic, it is about survey. So, maaring yung survey niya in a form of Google Forms. Since pandemic ngayon, kalimitan kapag nagko-conduct ng survey is Google Forms ang ginagamit. Hindi na tayo gumagamit ng physical na copy ng survey. So, yun, mas focus na sila ngayon sa online na survey. But, kasi kapag Google Forms, mas madali natin nako-collect yung data. May nakasummarize na hindi na tayo magbibilang. Kumpara sa physical copy or physical na survey na bibilangin mo pa kung ilan yung sumagot ng ganito, ganyan. Yun yung pagkakaiba ng sa Google Forms or online questionnaires or survey kumpara doon sa physical na survey.
So yan. Next, registration method. So this method of gathering information is governed by the laws. So example is birth certificates. So bago tayo makapag-produce ng birth certificate, kailangan nating magpa-register sa Philippine Statistics Authority. Next, death certificates. Bago ka magkaroon ng death certificate, kailangan patay ka muna. Tama, di ba? Di ba? Next, licenses. So bago ka magkaroon ng license, kailangan mo munang kailangan marunong kang yan. So next, ano pa ba? Sa registration method, kunwari ay nag-enroll ka sa isang certain school. So ang tawag doon ay registration method. So next, observation method. So this method is used to data that are pertaining to a behavior of an individual or a group of individuals at the time of occurrence of a given situation are best obtained by observation. So medyo, ano naman to? So hindi na tayo gumagamit dito ng written, ng surveys. So ang ginagawa niyan ay nag-observe tayo. Kunwari, i-observe natin yung behavior ng isang individual sa classroom. So ano kayang ginagawa ng batang ito kapag time ng klase? Natutulog ba to? Nakikinig ba to sa klase? Or mga ganun. So ang tawag din ay observation method. So yan. So next. So one limitation of this method, observation is made only at the time or occurrence of the appropriate events. So nakadepende pa rin sa types, kung anong i-observe mo. Kasi maaaring yung ina-observe mo pala is available or mangyayari lang sa araw na to. So yeah, so nakadepende. So next, experiment method. So this is used to determine the cause and effect relationship of certain phenomena under controlled condition. So yan, experiment. Science, nag-experiment tayo. So kailangan nating mag-conduct ng experiment para malaman natin kung ano magiging epekto ng experiment natin sa ginagawa natin. So yan. Alam niyo naman yung experiment method. So it's either about science or not. Kumbaga, nag-conduct tayo ng isang research. Tapos, inalam natin kung ano yung magiging epekto ng research natin dito sa isang certain na pinag-aaralan natin. So, yun yung experiment method. So, yan. So, tinatapos ko na. Baka kasi may klase pa kayo. So, dito na nagtatapos yung ating discussion for statistics. So, ang ating second na meeting is on Thursday. So, same oras pa rin, 9:45 to 11, tama ba? 11:15. So, 11:15. Tama? So, isa't kalating oras kasi tayo, di ba? So, yung ating activity is magpo-post siya mamaya ng 1:30 p.m. So, magtatagal siya ng isang oras. So, 1:30 to 3:30. So, para makapag-aral kayo, kaya meron tayong interval na 1 hour. So, pagkatapos ng klase nyo na 12:30, mag-aral kayo, then may lalabas na activity sa Google Classroom, sasagutan. Okay? So,